Kay baby ang bakuna, sa pagbakuna magtiwala. Pag kumpleto, protektado si baby ipapakuna. Baby, ipapakuna. Kaya maniguro, kumpletuhin na. Maniguro, oh, at kumpletuhin, oh. Minsan, may konting maga pagkabakuna. Dalian lang po. Sa konting aray ni baby, laking ginhawa ang proteksyon nito. Minsan, nakakalagnat daw ang bakuna. Relax lang, natural to. Okay, ang mga bakuna, DOH recommended ito. Oh, mga reaction ay temporary, gagaling din po si baby. Kapag may napansing kakaiba, agad kayong magpakonsulta. Okay kay baby ang bakuna, sa pagbakuna magtiwala. Pag kumpleto, protektado si baby ipapakuna. Bakuna, kaya maniguro, kumpletuhin na. May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapabakuna si baby. Protektado siya, may bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit, tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine, may bakuna para dyan. May bakuna, iiwasan. May bakuna para dyan, kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigdas, bacon, German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo na para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mong unahan. Limang bisita. Oh, vaccines at birth muna, tapos pwede nang mag-umpisa. Nang unang bisita, pag 1.5 months old na siya. Pag 2.5 months old, second visit naman to. Pag 3.5 months old, third visit na. Go na go! Limang bisita hanggang birthday niya. Limang bisita na kompleto mo na. Yeah. Limang bisita, protektado na siya. Baby come back, back to bakuna. 9 months old naman, fourth visit na niya. Oh, pag 1 year old na siya, ikumpleto mo na. Walang kasing ganda ang first birthday niya, dahil may tiwala tayong protektado siya. Ang record ng bakuna, don't forget it po. Itago din ito, pag finish na ni baby. Limang bisita hanggang birthday niya. Limang bisita na kompleto mo na. Yeah. Limang bisita, protektado na siya. Baby come back, back to bakuna. So, second visit naman to, pag 3.5 months old, third visit na. Go na go! Limang bisita hanggang birthday
visit na niya. Oh, pag 1 year old na siya, ikumpleto mo na. Walang kasing ganda ang first birthday niya. Dahil may tiwala tayong protektado siya. Ang record ng bakuna, don't forget it po. Itago din ito. Itago natin. Pag finish na ni baby, 5 bisita ang dumating niya. 5 bisita ng kompleto mo na. 5 bisita, protektado na siya. Baby, come back. baby come back. Back to bakuna. Todo
sakit. Tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine. May bakuna para dyan. May bakuna. Iiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigdas, Spain, German, measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo na para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mong unahan. 5 bisita. Oh. Vaccines at birth muna, tapos pwede nang mag-umpisa. Ng unang bisita, pag 1.5 months old na siya. Pag 2.5 months old, second visit naman to. Pag 3.5 months old, third visit na. Go na go! 5 bisita hanggang birthday niya. 5 bisita na kompleto mo na. Yeah. 5 bisita, protektado na siya. Baby, come back. Baby, come back. Back to bakuna. 9 months old naman. 4th visit na niya. Oh, pag 1 year old na siya, ikumpleto mo na. Walang kasing ganda ang first birthday niya, dahil may tiwala tayong protektado siya. Ang record ng bakuna, don't forget it po. Itago din ito. Itago na. Pag finish na ni baby. 5 bisita hanggang birthday niya. 5 bisita na kompleto mo na. Yeah. 5 bisita, protektado na siya. Baby, come back. Baby, come back. Back to bakuna. Todo ligtas. Todo ligtas. Todo ligtas. Todo ligtas. May good news kami, makinig kayo. Libreng bakuna sa barangay nyo. Kumpletuhin na natin ang tamang panlaban sa
pwedeng maiwasan kung mapabakuna si baby. Protektado siya, may bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit. Tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine, may bakuna para dyan. May bakuna iiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hepa B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigdas, baby, German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo na para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mong unahan. 5 bisita. Oh. Vaccines at birth muna, tapos pwede nang mag-umpisa. Ng unang bisita, pag 1.5 months old na siya. Pag 2.5 months old, second visit naman to. Pag 3.5 months old, third visit na. Go na go! 5 bisita hanggang birthday niya. 5 bisita na kompleto mo na. Yeah. 5 bisita, protektado na siya. Baby, come back. Back to bakuna. 9 months old naman. 4th visit na niya. Oh, pag 1 year old na siya, ikumpleto mo na. Walang kasing ganda ang first birthday niya, dahil may tiwala tayong protektado siya. Ang record ng bakuna, don't forget it po. Itago din ito, Itago natin. pag finish na ni baby. 5 bisita ang birthday niya. 5 bisita na kompleto mo na. Yeah. 5 bisita, protektado na siya. Baby, come back. Back to bakuna. Top
Right, magandang umaga, Baku Nation! Welcome sa ating virtual closing and awarding program ng Sabayang Bakunahan. Ako po si Maxine, ako ang inyong host ngayong umaga. So good morning sa mga participants natin dito sa Cisco Webex. Live rin tayo napapanood ngayon sa Facebook page at YouTube channel ng DOH Bicol CHD. Kaya good morning rin po sa mga nakatutok sa ating mga live stream. So para opisyal natin simulan ng ating programa, let us take a short moment for a prayer to be followed by the singing of the Philippine National Anthem. Ayan, so sa muli, welcome sa ating mga participants sa ating virtual closing and awarding program ng Sabayang Bakunahan. So ngayong linggo nga ating inobserve ang World Immunization Week kung saan ating layunin na bigyan pansin ang importansya ng pagbabakuna laban sa vaccine-preventable diseases. So alam naman natin na sa gitna pa rin tayo ng pandemya at nagbabakuna tayo laban sa COVID-19 pero dapat nating tandaan na kasing halaga rin ang pagbabakuna laban sa iba pang klaseng sakit. So sa puntong ito, pakinggan natin ang isang mensahe mula sa ating Regional Director ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na si Dr. Ernie V. Vera. Paulit-ulit natin naririnig ang tungkol sa bakuna. Sa gitna ng pandemyang hinaharap natin ngayon, tila walang katapusan ang paghihikayat natin sa mga tao na magpupunta laban sa
Protektado na ba ang inyong mga chikiting? Paulit-ulit natin naririnig ang tungkol sa bakuna. Sa gitna ng pandemyang hinaharap natin ngayon, tila walang katapusan ang paghihikayat natin sa mga tao na magpabakuna laban sa COVID-19. Ito naman kasi ay napakahalaga talaga dahil pinaprotektahan nito sa kalaban na hindi natin nakikita, ang sakit na COVID-19. Ngunit ang COVID-19 ay isa lamang sa mga kalaban natin na hindi natin nakikita. Marami pang ibang sakit ang kailangan nating labanan at marami rin tayong mga bakuna para dito. Ngayon, napatapos ang World Immunization Week. Sinisiguro ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na patuloy ang ating pagbabakuna, mapa-COVID-19 man o iba pang sakit. Nagpapasalamat ako sa ating mga kasangga sa programa natin sa pagbabakuna, sa mga ahensya na ating katuwang sa pagsulong ng ating mga programa sa kalusugan, sa mga kasamahan natin, sa mga provincial health offices, city health offices, rural health units, mga ospital at iba pang mga health workers. Malaki ang aming pasasalamat sa inyo sa pagbigay ng dekalidad na serbisyong pangkalusugan para sa mga Bicolano. Siyempre, amin ding pinasasalamatan ang mga sumuporta o sumusuporta sa programang pagbabakuna. Ang inyong pagkikiisa sa pagbabakuna ay ang unang hakbang patungo sa mas malusog na Bicol. Inaanyayahan namin ang lahat na magpabakuna na laban sa COVID-19 at iba pang sakit. Hindi lamang ito para sa sarili nating proteksyon, kundi sa ating mga mahal sa buhay at sa ating komunidad. Ayan, thank you very much, RD. Talaga namang mahalaga ang pagbabakuna laban sa mga vaccine preventable diseases at sa COVID-19. Kaya nga sa ating pagtatapos ng World Immunization Week, balikan natin ang ating mga naging kaganapan ngayong linggo. So noong April 26 nga po, nagkaroon tayo ng isang webinar kung saan binigyan tayo ng mga kaalaman tungkol sa pagbabakuna mula sa ating mga speakers na sina Dr. Kim Patrick Tejano, Dr. Desiree Breseño at si Dr. Arlene Calleja. Noong April 27 at 28 naman ay nagkaroon tayo ng vaccination activity sa SM City Legazpi kung saan tayo ay nagbigay ng mga bakuna sa mga chikiting at senior citizens. So ang lahat ng ito po ay nasagawa natin sa tulong ng iba't iba nating mga partners. Kaya para bigyang pugay ang ating mga naging katuwang sa ating pagbabakuna, pakinggan natin ang ating Regional Program Coordinator ng National Immunization Program na si Dr. Desiree A. Breseño. So, Doc Des? Good morning, everyone. Celebration of our World Immunization Week will not be a success without the efforts and support of our partners. So in order to show our appreciation, we would like to award this certificate to our partners. So okay. Certificate of appreciation is awarded to
SM City Legazpi for their active participation during the Sabayang Bakunahan in celebration of the World Immunization Week 2022 given this 29th of April 2022 at Legazpi City. Signed, Ernie V. Vera, MD, Director for. Same certificate will be given to the City Health Office of Legazpi. The Philippine Pediatric Society, Bicol Chapter. Philippine Obstetrical and Gynecological Society, Bicol Chapter. National Economic and Development Authority. Rotary Club, Rinconada. Rotary Club, Naga East. Rotary Club, Metro Sorsogon. Naga City Lions Club. Metro Sorsogon Eagles Club. Legazpi City Sandigan Lady Eagles Club. The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, Legazpi City. Integrated Midwives Association of the Philippines, Albay. Department of Education, Regional Office 5. Department of Social Welfare and Development, Field Office, Region 5. Breastfeeding Bicolanas. Provincial and City Health Offices. Provincial DOH offices. The parents and other GAs and NGAs. Okay. So thank you very much po to our partners. Hindi magiging successful yung event kung wala po kayo. So maraming salamat po. Yan, thank you very much po to our partners and allow me to extend our gratitude din po sa ating mga media partners na tumulong sa atin na mag-promote ng ating World Immunization Week 2022 events and our media friends who covered our activities and gave support to our celebration. At syempre sa ating Philippine Information Agency Regional Office 5 na nag-provide din ng kanilang assistance sa pag-promote ng ating World Immunization Week activity. So thank you very much po to all our partners. Meron po tayong mga partners na nag-send ng kanilang messages of support. So panoorin po natin ito. Ang DSWD Field Office 5 ang inyong kasangga upang maprotektahan ang mga pamilyang Pilipino mula sa mga nakakahawa at malubhang sakit na kayang labanan ng ligtas at epektibong bakuna. Ang Department of Education ang inyong kasangga sa pagpapatupad ng mga programang pangkalusugan sa aming mga lugar at paaralan, partikular na ang malawak na pagpapalaganap ng National Immunization Program. Ang Integrated Midwives Association of the Philippines ang iyong kasangga upang maprotektahan ang mga Pilipino mula sa mga nakakahawa at malubhang sakit na kayang labanan ng libreng at epektibong bakuna. Ang mga doktor ay iyong kasangga sa pagbibigay ng wastong impormasyon tungkol sa kahalagahan ng pagbabakuna at pamilya ay inyong maaasahan. Kami sa Legazpi State ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints ay inyong kasangga sa isang malusog at protektadong komunidad laban sa mga sakit na maiiwasan sa pamamagitan ng pagbabakuna. Ang Legazpi City Sandigan Lady Eagles Club ang iyong kasangga upang maprotektahan ang mga Pilipino mula sa nakakahawa at malubhang sakit na kayang labanan ng ligtas at epektibong bakuna. In line with the principles of the Fraternal Order of Eagles, Open pa rin Philippine Eagles, Close pa rin, of service to strong brotherhood,
Ang samuyang grupo minasuporta asin minaendorso kan ligtas na pagbabakuna kan satuyang mga kahimanwa. Ini sarong paagi tanganing masiguro na ang satuyang komunidad protektado sa anuman na malalang kamatian na nakakaulakit. Ini saro sa epektibong giya tanganing kita makapagpadagos kan satuyang pamumuhay na trangkelo asin daing hilang o kamatian. Sa paagi man kaini ang satuyang ekonomiya magiging mauswag asin progresibo. In behalf and as convener of Metro Sorsogon Eagles Club, I encourage everyone to be vaccinated. Health is wealth. Metro Sorsogon Eagles Club, ang inyong kasangga upang maprotektahan ang mga Pilipino mula sa mga nakakahawa at malubhang sakit na kayang labanan ng ligtas at epektibong bakuna. Kabuhay ang kanila! Ang Naga City Bicolanda 102 Lions Club ay inyong kasangga upang maprotektahan ang mga Pilipino mula sa nakakahawa at malubhang sakit na kayang labanan ng ligtas at epektibong bakuna. Lions, roar! Ang Rotary Club of Metro Sorsogon ang inyong kasangga upang maprotektahan ang mga Pilipino mula sa nakakahawa at malubhang sakit na kayang labanan ng ligtas at epektibong bakuna. The Rotary Club of Naga is your partner in protecting Filipino from contagious diseases, which we can fight through safe and effective vaccine. Naging Bicolanas ang iyong kasangga upang maprotektahan ang mga Pilipino mula sa mga nakakahawa at malubhang sakit na kayang labanan ng ligtas at epektibong bakuna. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Janeta Froyalde, kumakatawan sa Philippine Pediatric Society Bicol Chapter. Kami mga doktor ay inyong kasangga sa pagbibigay ng wastong impormasyon tungkol sa kahalagahan ng pagbabakuna. Kami ay inyong maaasahan. Magandang buhay sa lahat. Ako po si Director Agnes Solentino ng NEDA Bicol, nakikiisa sa pagdiriwang ng World Immunization Week 2022. Kami po sa NEDA Bicol ay naniniwala na ang mga bakuna ay naglalapit sa atin sa isang mas malusog at mas maunlad na Pilipinas. Dahil sa pananaliksik at pagsulong sa agham, teknolohiya at inobasyon sa bakuna, mula noon hanggang ngayon, mas nagiging handa tayong labanan ang mga sakit at pigilan ang pagkalat ng mga ito. Kinikilala ng Philippine at Bicol Regional Development Plans ang pangangailangan na tiyakin ang isang malusog na populasyon sa pamamagitan ng pamumuhunan sa kalusugan, nutrisyon at edukasyon. Ang mga programang pangkalusugan tulad ng immunization o pagbabakuna ay makakatulong sa mga bata na maging mahusay sa paaralan at maging mas produktibong mamamayan sa mga susunod na taon. Salamat sa mga bakuna. Dahil ngayon, bilyon-bilyong tao ang namumuhay ng malusog na protektado mula sa mga sakit na kayang labanan ng ligtas at epektibong bakuna tulad ng tigdas, polio, pulmonya, cervical cancer, Ebola at marami pang iba. Gayunpaman, maraming bata ang hindi nakakakuha ng mga pangunahing bakuna dahil sa pag-aatubili ng mga magulang at nakatatanda o dahil na rin sa kawalan ng akses sa mga bakunang ito. Ang pagbibigay edukasyon ng kahalagahan ng bakuna at pagbibigay ng akses sa mga bakuna, lalong-lalo na sa malalayo at mahihirap na komunidad, ay patuloy na ginagawa ng paraan ng ating gobyerno, katulong na ang pribadong sektor, upang mabigyan ang bawat bata ng isang malusog na simula sa buhay at maprotektahan laban sa mga sakit na kayang labanan ng ligtas at epektibong bakuna. At sa panahon ng COVID-19 pandemic, kasama ng iba pang mga hakbang tulad ng physical distancing, mahigpit na mga protocol sa kalinisan at ang pagsusuot ng face mask, ang pagbibigay proteksyon sa mga tao gamit ang ligtas at epektibong mga bakuna ay makakatulong sa pagwawakas ng pandemya. Ang mga kasamahan ninyo sa NEDA Bicol ang inyong kasangga upang maprotektahan ang mga Filipino mula sa mga nakakahawa at malubhang sakit
na kayang labanan ng ligtas at epektibong bakuna. Naway patuloy nating palaganapin ang impormasyon ukol sa kahalagahan ng pagbabakuna at makiisa sa mga programang pangkalusugan tulad ng immunization o pagbabakuna upang makamit ang isang malusog at protektadong Pilipinas tungo sa matatag, maginhawa at panatag na buhay para sa lahat. Diyos mabalos po sa Indogatos. Ayan. So once again, thank you very much po to our partners na kasama natin sa ating pag-celebrate ng World Immunization Week. So ngayon naman, papunta pa lang tayo sa exciting part. So pagsimula natin ng World Immunization Week, nag-announce tayo na mayroon tayong mga pa-social media contests para sa mga personnel ng rural health units at city health offices. Meron tayong mga pa-contest para sa routine immunization, COVID-19, at meron na rin tayong TikTok group dance. At ngayon alamin natin kung sino ang mga nanalo. So kaya kasama natin ngayon si Denise ng Health Promotion Unit. Then ano itong ating mga naging contest? Ayan, so Maxine, ang mga naging contest natin for the social media campaign contest ay nahati sa 3 category. So ang unang category nga po ay ang most catchy and relevant post on routine immunization. So ang most catchy and relevant post po dapat ay mag-upload ang bawat RHU at o CHO ng isang post. So 1 entry lang po per RHU or CHO ang tatanggaping official entry po ng DOH Bicol CHD. So sa post po na to ay dapat may mag-upload po ng caption, hashtag po ng ating bakuna event, at of course po ang photos at dapat po nakatag ang DOH Bicol CHD at ang official RHU or CHO Facebook page po nila. So for our criteria po, for the creativity, we have 25%. For the credibility, 15%. Correctness and accuracy po ng mga nakasulat sa caption ay ang 25%. Facebook audience engagement, dito po minemeasure ang ating mga shares at reactions, and that is 35%. All in all, we have 100% for the most catchy and relevant post. Para naman po sa ating most catchy and relevant post for COVID-19 immunization, okay, so that is po our most catchy and relevant post on routine immunization. Ayan, so for our COVID-19 immunization routine post naman po, same lang din po sa COVID po na post, same lang po sa ating routine immunization. Our criteria po, we have 25% din for the creativity, 15% for the credibility, 25% correctness and accuracy, and yung pinakamalaki po, 35% for our Facebook audience engagement. So, ang last po natin ay ang TikTok group dance for routine immunization. For our TikTok group dance naman po, tayo po ay mag-upload sa ating TikTok page at naka-follow din po at nakatag ang DOH Bicol CHD Facebook TikTok account. So, ang criteria po natin for this ay ang creativity is 25%, credibility 15%, correctness and accuracy 25%, at Facebook audience engagement, ang TikTok audience engagement ay 35%. So ayan po ang ating 3 categories for a social media campaign contest. Ayan, so para malaman natin kung sino ang mga nanalo for the routine immunization post po. At 3rd place, we have Miss Jessa Laasa Lumbo of RHU Magarao. Ayan, yan po ang kanyang social media post. For 2nd place, we have Nikki Karamoan ng Municipal Health Office ng Vinsons. Ayan. Yan ang kanyang social media post on routine immunization. Congratulations po.
At ang ating first place sa ating routine immunization post, si Maria Nilia Benito ng City Health Office of Naga. Congratulations po. Kayo po ang nanalo ng ating first place sa routine immunization. Let's move on sa ating COVID-19 vaccination post. So, ang third place na nakakuha ng pinaka-relevant na post on COVID-19 immunization, si Nikki Karamoan ng Vinsons MHO. Ayan ang kanyang post on COVID-19 immunization. Congratulations po. And for our second place, we have Ginaline Armado of RHU Hovellar. Congratulations po. Kayo po ay nakakuha ng second place ng COVID-19 immunization social media post. Congratulations po sa inyo. And for our first place ng ating COVID-19 vaccination post, we have Maria Nelia Benito ng CHO Naga. Ayan ang kanyang most catchy and relevant post on COVID-19 immunization. So congratulations po to our winners. And now let's move on sa ating winners na ating TikTok group dance. For our second place, ang nanalo ng second place ay si Julia Teresa ng RHU Polangi. So panoorin natin ang kanyang TikTok dance group. Alright, so congratulations kay Julia Teresa ng RHU Polangi for winning second place ng TikTok group dance. So para sa ating first place ng TikTok group dance, we have Maria Nelia Benito ng CHO Naga. So panoorin natin ang kanilang TikTok group dance. Ayan, so congratulations sa ating mga winners. So iko-contact na lang po kayo ng aming team dito sa DOH Bicol Regional Office para sa inyong mga prizes. So once again, congratulations po and maraming salamat rin po sa lahat ng nag-join sa ating social media contests. So at this point na balikan naman natin kung ano ang mga naging kaganapan sa ating sabayang bakunahan. So panoorin po natin ang recap ng ating World Immunization Week 2022 celebrations. Magbabakuna para vivo pagdating
Ayan, so ayan ang mga naging kaganapan noong ating World Immunization Week. So maraming salamat po sa mga tumulong na mabuo ang mga activities na ito. At syempre maraming salamat sa mga nag-join at nag-participate sa ating mga activities. So ngayon naman hindi tayo magtatapos ng ating programa na walang papremyo. So meron po ulit tayong pa-trivia dito sa ating activity natin ngayon. So para naman sa mga makakakuha ng tamang sagot, maaari po kayong makakuha ng 100 pesos worth of load. Pero ang bonus dyan ay if makapagsagot po kayo ng live dito sa ating WebEx. Ayan, so yung bonus prize natin, pag nakapagsagot po tayo sa ating trivia questions ng live dito sa Cisco WebEx, maaari po kayong makakuha ng 500 pesos worth of load. So kung itatype nyo lang po ang inyong answers, 100 pesos worth of load po ang inyong makukuha. So let's start sa ating first question. Anong COVID-19 vaccine ang binibigay para sa mga 5 to 11 years old? Kung kayo po ay may kasagutan, pwede po kayong mag-chat sa ating chat box or sa live, pwede nyo naman isabihin. Ayan, so meron na tayong answer dito sa ating chat box. Ang pinakaunang naka-type in ng kanyang sagot ay si Christine May San Juan. Ang sabi niya ay Pfizer. So, meron po tayong representatives from our National Immunization Program, Ma'am Twinkle or Dr. Des, na makapagsabi if tama po ba ang sagot na Pfizer. Ma'am, baka may mas specific answer pa po. Give chance. Some more answers. Ayan, so specify daw po natin anong klaseng Pfizer. I-specify po natin kung anong kulay ng Pfizer para po tayo makakuha ng 100 pesos worth ng load. Ayan, so meron tayo palang nag-a-answer din sa ating Facebook Live. Siya yung unang nakapagsagot ng tamang sagot sa ating chat box dito sa Facebook Live. I mean sa comment section. So ang pangalan niya ay si Econ Borigas. Ang sabi niya, Pfizer na orange ang cap. So ayan po, siya ang unang nakakuha ng tamang sagot. So congratulations po kay Econ Borigas. Amin na lang po kayong i-contact para sa inyong contact details at makuha ang inyong premyo. So for our next question, anong bakuna ang binibigay sa babaeng 9 to 14 years old laban sa cervical cancer? So dapat po ang answer dito ay kompleto at dapat spelled out. Ayan, may nakakuha na tayo, may mga nabasa na tayo ditong answers, pero dapat po spelled out para po kayo ay makonsider na winner. So, spell out niyo po yan ng mga, ayan. So, meron po tayong answer from RH Katayngan, Edward Gandul Jr. Human papilloma vaccine. Tama ba itong sagot? Ayan. So, tamang sagot ang human papilloma vaccine.
Ayan, so may typo pala si Sir Edward. So, apologies po, Sir Edward, pero hindi po natin ma-accept ang inyong answer. So, for the next answer na tama, sino ba ang nakakuha? Sa ating chat box, si Cheryl, human papilloma virus vaccine. Ayan, nagkulang lang ng virus yung unang sagot. So, Miss Cheryl, private message na lang po dito sa chat box natin ang inyong name and contact number para mabigay po ang inyong prize. So, congratulations po. Huwag pong maalala yung iba, meron pa po tayong mga questions, kaya abangan po ang mga katanungan at i-ready ang inyong mga fingers sa pag-type. Or pwede rin po, para more chances of winning, kung gusto nyo po ng 500 pesos worth of load, maaari nyo po sagutan ng live ang katanungan. So for our third question, anong sakit ang naiiwasan sa pamamagitan ng pagbabakuna ng BCG vaccine? Ayan, may sagot ka agad si Christine May San Juan. Tuberculosis, tama ba ang sagot na ito? Ayan, tuberculosis is the correct answer. So congratulations, Christine May San Juan. I-message din po sa amin ang inyong name and contact number para mabigay ang inyong papremyo. So for our fourth question, anong mga sakit ang maiiwasan sa pamamagitan ng pagbabakuna ng MMR vaccine? Ayan, dapat kompleto rin po ang sagot dito para makuha ang 100 pesos worth of load or 500. Ayan, so ang una ay si RHU Katayngan, Edward Gandul Jr. Measles, mumps, rubella. Tama ba ito? Ayan, ang sagot ay Tigdas, Becket, German measles, or in English, measles, mumps, and rubella. So, congratulations kay RH Katayngan, nanalo rin siya. So, isend nyo po ang inyong name and contact number para mabigay po ang inyong prize. So, for our last question, so reminder lang po ha, pwede pa rin kayo makasagot ng live para sa 500 pesos worth ng load. Pero sa ating chat box, 100 pesos load rin po ang inyong mapapanalunan. For our last question, anong batas ang nagmamandato sa pagbabakuna ng mga bata laban sa mga vaccine preventable diseases? Ayan, sino kaya ang makakakuha nito? Ayan, so mukhang wala pang nagsasagot. Anong batas po ang nagmamandato sa pagbabakuna ng mga bata laban sa mga vaccine preventable diseases? Nabanggit ito ng ating mga speakers sa webinar natin noong April 26. So kung kayo ay tumutok doon, ayan, may nakuha tayo isang sagot from Christine May San Juan dito sa chat box natin sa WebEx. Ang sagot niya ay RA 10152. So, tama ba ang sagot na ito? Ayan. So, Republic Act number 10152 nga ang sagot, or ito yung Mandatory Infants and Children Health Immunization Act of 2011. So, congratulations po sa lahat ng mga nanalo sa ating paraffle ngayong araw. So, i-send rin po ang inyong mga contact details sa ating chat box, pwedeng privately or sa ating Facebook page para makuha po ninyo ang inyong papremyo. So, bago po tayo magtapos, mayroon po tayong announcements mula sa Communications Management Unit ng DOH Bicol CHD. So, Miss Joanna?
Alright, congratulations po sa muli sa mga nanalo sa ating mga pa-contest and sa ating pa-raffle. So speaking of winners, ang DOH Bicol, after 2 years na postpone ang ating annual Salute Bicol Non Awards due to COVID-19 pandemic, yung ating annual Salute Bicol Non Awards ay plano po nating ibalik ngayong taon as the Serbisyong Salud Bicol Non Awards 2021. So ngayon po, designed ito to reflect yung ating nation's pursue sa realization ng ating universal healthcare as envisioned sa ating universal healthcare law. So yung recognition po natin or the recognition program will recognize exemplary practices and performance of local government units, health facilities, stakeholders, and other health partners in the implementation ng health programs and services sa Bicol region. So the DOH Bicol CHD will be conducting the SSB Awards 2021 on June 23, 2022 with the theme Pagkaburunyog para sa salud ning kagabsan sa katahawan kan krisis ning COVID-19. So apart from giving recognition, the SSB Awards also seeks to encourage yung ating mga local government units na i-prioritize ang ating kalusugan by implementing health programs and services in accordance with the local health system's approach. This is aligned with the DOH vision of strengthening health systems to increase the efficiency and effectiveness of delivery of basic health services as well as to enable a more equitable distribution of health programs and resources. So included po sa awards natin for the SSB Awards, we will be having a recognition of COVID-19 vaccination accomplishment with provincial level and municipal level as well as yung ating Sikiting Ligtas Award, recognition of the MRTD community-based immunization accomplishment for the provincial level and municipal level. So abangan po natin yan at malalaman din po natin kung sino yung winners from our local government units. So yun lamang, Max, over to you po. Thank you very much po, Miss Joanna. So, ayan, abangan po ang Serbisyong Salud Bicol Awards 2021. So, dyan po nagtatapos ang ating programa. So, before po tayo mag-goodbye, pakinggan natin ang isang message mula sa ating LHSD Chief na si Dr. Rosa Maria B. Rempilo. So, Dr. Rose? Magandang umaga sa lahat. How am I coming? Loud Maganda and ba yung clear po, Doc. Maraming salamat. Sabi nga ni Nelson Mandela, the lives of millions of children have been saved. Millions have the chance for longer, healthier lives, a great chance to learn, to read and write, to move around freely without suffering. Indeed, immunization has been a great public health success story. So nakalipas na ilang araw, itong linggong ito, nag-celebrate tayo ng National Immunization Week. Nakita natin ang mga pagpupursige ng ating mga health workers, lokal man, pamprobinsya, kasabay ang DOH Bicol at iba pang mga ahensya at partners na mapalaganap ang tamang impormasyon tungkol sa bakuna, hindi lamang sa COVID-19, kundi yung iba pang routine immunization na ating ibinibigay sa ating mga anak at may mga edad na. Nagkaroon tayo ng webinar sa Bayang Bakunahan para sa routine at COVID-19 at mga pa-contest. Ginawa pa nga natin kani-kanina lang yung huling contest. Ang aming taus-pusong pasasalamat sa lahat ng sumuporta at nakiisa sa mga nakalipas na araw. At congratulations din sa mga winners. Sana hindi kayo magsawa sa inyong paglilingkod para sa ating bayan, sa ating mga kapwa Bicolano. Nakita at naramdaman natin ngayon na ang mga bakuna ay ligtas at mabisa laban sa mga sakit. Hindi na natin pwedeng sabihin na ang vaccination ay hindi nakapagliligtas ng buhay sa bawat stage ng ating buhay. Hinihiling namin ang inyong patuloy na suporta, pakikipag-ugnayan at pakikipagtulungan sa ating mga BHW, midwives,
nurses, mga doktor sa mga municipal health offices, rural health units at health centers para mabakunahan ang ating mga mahal sa buhay. Hindi po biro ang pagkakasakit, lalo na sa panahon ngayon. Sa muli po, iniimbitahin namin kayo, ang ating mga nanay, tawagan natin bakunanay, di ba? Para bumisita sa pinakamalapit na health center tuwing Miyerkules, ang ating designated araw ng bakuna or Bakuna Wednesday, para sa routine immunization ng ating mga anak. Kung hindi po tayo umabot sa Miyerkules ngayong Mayo, meron po tayong sikinting bakunahan na gagawin ulit sa May 26 to 27, huling Huwebes at Biyernes ng Mayo, para po sa hindi makapagpabakuna sa 4 na Miyerkules ng Mayo. So, huwag pong mag-atubili pumunta. Ang ating COVID-19 vaccines naman po ay available araw-araw sa ating mga health centers at rural health units. So, makipag-ugnayan lang po tayo sa ating mga local health workers. So, ano pang inaantay natin? Tara na, makipagsabayan sa bakunahan. Basta Bicolano, bakunado at protektado. Sa muli po ang aming taus-pusong pasasalamat at magandang araw. Maraming salamat po, Dr. Rose, sa inyong mensahe. Ayan, so sana ay marami po tayong natutunan sa ating linggo ng pagbabakuna. So at this point, pwede ba naming ma-request ang lahat ng participants sa ating WebEx para na i-on ang kanilang camera para po mag-photo documentation po tayo at ma-feature rin po sa live stream natin sa Facebook at sa YouTube. So, pwede po ba natin i-on ang ating mga cameras? Ayan, tingnan natin kung ang mga ngiti ng mga kasangga natin sa pagbabakuna. Ayan. Ayan, so habang nag-document po tayo ng ating group, na-feature po din po tayo sa ating Facebook Live. So kaway-kaway po tayo sa mga nanonood sa ating mga live streams. Alright, so ayan. Ayan, marami pa ang hindi naka-on. Baka po pwede nating i-on ang ating mga cameras para makita po natin kung sino ang mga kasama natin sa ating WebEx ngayon. Ayan na yata eh. Alright, so photo po tayo. Big smiles. Smile with your eyes. 1, 2, 3. Okay, thank you very much po. Okay, so maraming salamat po sa lahat na nag-attend sa ating Cisco WebEx meeting and syempre sa mga tumutok sa ating Facebook and YouTube live stream. So kahit po nagtatapos ang ating World Immunization Week, patuloy po ang ating pagbabakuna year-round. Kaya magpabakuna na po laban sa COVID-19 at iba pang mga sakit dahil basta Bicolanong bakunado, protektado. Ayan, so good morning po sa lahat at maraming salamat po.
na pwedeng mai